Bago matapos ang taon, muli nating balikan ng mga hindi malilimutang adventure na nagawa natin ngayong 2024. Magandang umaga, Sir Capo, and welcome to Calatagan, Batangas, and welcome to Sparkles Floating Cottage. Unang destination, ang Calatagan Sunbar 1. Dito, safe maligo ang mga bata dahil mababaw at malumanay ang tubig. Sa ganitong season, ang Calatagan Sunbar 1 ay pwedeng umabot hanggang 7 hektarya. Malimit ito ang unang pupuntahan ninyo dahil dito pwede mag-enjoy ang mga chikiting, pati mommy and daddy. Siguradong mag-e-enjoy dito. Inaabangan ko dahil na-miss ko talaga to. Kanina ko pa. Tapos yung suka nila dito. Anong tawag mo dito, kuya? Magic suka. Magic suka. Ang sarap ng suka na ni Sir Ryan, no? Suka na maanghang na talagang best pares dito sa Lato. Yummy! Isipin nyo na lang na habang umaandar ang floating balsa patungo sa next destination natin ay nagpo-poodle fight tayo. Tapos pagkatapos kumain ay sabay talo na sa dagat kaagad para maligo. O diba? Ang sarap, diba? Kung gusto nyong subukan yung mga water sports activity sa lugar, meron din ditong mga marerentahan katulad ng banana boat na 250 pesos per head lang. Minimum of 10 person. Kaya pasok na pasok ito sa pamilya at magbabarkada. Pwede nyo rin subukan yung tinatawag na flying UFO kung saan hihilahin ko yun ng mabilis ng jet ski hanggang magpaikot-ikot kayo habang sinasagupan ninyo yung hambalos ng alon. The longest boulevard in the Philippines. Was indeed happy, now you're telling me it's over. Oh my, I wonder what's next, you know we're getting older. Pagkalipas ng halos ilang oras na biyahe mula doon sa Metro Manila, narating na natin yung ating unang destinasyon dito sa probinsya ng Camarines Norte. Mga kapo, ito mismong kinatatayuan natin kung saan tayo naroroon. Ito yung pinakamahabang boulevard sa buong Pilipinas. To where the mountains can kill, people are free and time stands still, whatever makes my heart. At tinatawag nila itong President Cory Aquino Boulevard na nag-uugnay hindi lang sa isa, hindi lang sa dalawa, kundi 5 bayan dito sa Camarines Norte. Ang Cory Aquino Boulevard ay may kabuang haba na 8.7 kilometers na nag-uugnay sa pamamagitan ng komunidad ng Daet, Mercedes, Talisay, Vinsons at Paracale. Natapos itong gawin noong ika-16 ng Abril taong 2019. Tinalo nito ang dating may hawak ng titulo sa Bayawan City Boulevard sa probinsya ng Negros Oriental na siyang pinakamahabang boulevard bago pa man matapos itong nasa Camarines Norte. Something isn't right when looking. Ang Cory Aquino Boulevard ay nagsisilbi ding access road sa iba't ibang mga destinasyon sa lalawigan ng Camarines Norte katulad ng Calaguas Island, Sabang Beach at Bagasbas Beach sa Daet na talagang tanyag bilang isang surfing spot sa lugar. Take me to where the mountains can kill, people are free and time stands still, whatever makes my
Layunin ng proyekto ang rehabilitasyon at pagsasaayos ng San Jose sa munisipalidad ng Talisay at ang pagsasagawa ng dalawang malalaking tulay na tatawid sa Mercedes Bagasbas Road. They're just letting me know. Kaya po nagpuputik yung kalsadang ito dahil kapag nag-harvest na yung mga magsasaka dito ng kanilang mga tanim na tubo, kailangan nilang dumaan sa mga mapuputik na yan. Lahat ng mga nakikita yung taniman ay putik. Kaya nagkakaroon ng putik din dito. Yung mga naghahakot ng truck mula dito, pababa, ayan, nalalaglag yung mga putik. Grabe, ang ganda ng dito. Ang ganda ng spot na to. Tingnan nyo to. Batay sa mapa na nakikita natin, wala pang pangalan itong zigzag road na to. Pero kung mapapansin nyo naman, napakaganda ng lugar na to. Talagang mag-i-enjoy yung mga rider. Hindi lang kayo makakapagpabilis dito dahil may mga putik, pero 100% masisigurado ko sa inyo magugustuhan nyo yung tanawin dito. Ito na, narito na tayo sa ating next destination. Hi sir, welcome dito sa Treescape, dito po sa Libot, Tigaon, Camarines Sur. Itong mga bahay na nandyan sa may puno, magkano ang entrance fee dito para kung gusto nilang bisitahin din tong Treescape? Yung sa 100 po, yung entrance po kasi dito, 100 per head po. So pwede na po sila makataas po dyan sa isang treehouse po. Din dito po sa kabila, hindi pa po siya pina-open. Ito yung sinasabi nilang tree house doon sa mismong Hibiscus. So doon, nandun pa lang tayo sa Hibiscus, sinasabing meron daw tree house dito sa may Tigaon. Ito mga kapo, ang ganda. Ang ganda, ang laki ng puno na to. Subukan natin tong akyatin. Ayan o. Wow! First time kong makakita ng totoong treehouse. So ito pala yung loob ng isa sa dalawang treehouse dito. Sa disenyo pa lang ng treehouse na to, mapapaselfie kayo sigurado. At pagpasok nyo naman sa loob ay napakaaliwalas na mga dekorasyon. Dahil siguro sa labas-masok lang ang hangin, kaya pakiramdam ko preskong presko yung paligid ko. Ito pala yung pakiramdam tumira sa ganitong klaseng bahay. Nakakatuwa dahil hindi nila pinutol yung napakalaking puno. So ito yung pinaka katawan. Tapos nilagyan nila ng hagdanan. Tapos paglabas mo dito, matatanaw mo naman yung isang treehouse na kulay asul. Hindi pa daw yun ayos, kaya dito muna tayo pinapasok. Open pa lang sila sa day tour at wala pa po silang overnight. Pero kita nyo naman, oh, labas-masok yung hangin dito sa mismong treehouse nila. Tingnan mo, ang ganda, oh. Kung gusto nyo rin magtampisaw, kasama na sa entrance fee na binayaran nyo yung anlisawang lublob sa kanilang napakagarang pool. Huwag kayo mag-alala dahil may kiddie pool din dito para sa mga chikiting, kaya siguradong lahat ay mag-e-enjoy. Morning comes at night. So pagkatapos ng halos wala lang isang oras, narating na natin itong tinatawag nilang Sapitan Laya. Ayan. Grabe, ang ganda ng buhangin. Ways always on the edge. Hearts are open wide. Different yet alike. You and I so different now. We are always. Hindi man tayo natuloy doon sa kabilang parte ng Karamoan kung saan malalakas at malalaki yung alon, dito sa parte ng Karamoan na tinatawag nilang Sapitan Laya, may enjoy nyo lalong lalo na kung mahilig kayo mag-swimming sa napakaputing buhangin nila mga kapo.
Tapos ang kinagandahan dito sa may Sabitan Laya, mula doon sa mga rock formation hanggang doon sa pinakadulo ay puro white sand. At hindi lang siya basta-bastang white sand mga kapo, papakita ko sa inyo. Yan o. Pino yung buhangin. At hindi lang isa yung dalampasigan dito dahil hugis triangulo yung isla na ito. Kaya mapapansin nyo, kabilaan yung nakikita nating dalampasigan. May mga rock formation dito at pinupuntahan din talaga to. Tignan nyo kung gaano kapino yung buhangin, no? Malapulbos. Grabe. O yan, oh. Oh. Diba? Ito yung klase ng buhangin meron dito sa Sabitan Laya. And I so different now. Kung aakyatin nyo rin pala itong tapyas na tinatawag nila dito sa May Coron, mas mabuti katulad ganitong oras mga mag-aalas 4 pa lang para hindi mainit, nakakahingal. Grabe, akyatan to. Sa mga aakyat dito sa Mount Tapyas, magbaon kayo ng tubig dahil wala nagbebenta ng inumin dun sa may itaas. So ito yung makakasama natin papunta sa may tuktok ng Tapyas. So pakita muna natin yung ating magiging photographer. Anong pangalan mo, kuya? Ha? Wahab. Wahab. At si kuya, yung Kuya Marvin. Sila na daw yung sasama sa atin hanggang sa taas. Tara, tignan natin. Nakaka 300 steps pa lang tayo at hinihigal na tayo. Grabe, ang taas na nito. Dito rin pala sa kinatatayuan natin, sa mismo Coron na nakalagay dito sa may Tapyas, meron daw dito mistulang sleeping giant. Ewan ko kung kita nyo ba, pero ayan o, yun yung matangos, nakahiga nga siya. Ayan o, ayun yung mukha, yun yung dibdib, nakahiga nga siya. Para siya natutulog ga. (10:50) na ng umaga at narito na tayo sa port ng El Nido. Nakaka-excite, after 2 days, dito na tayo. Lalabas lang tayo konti dahil may babayaran pa daw tayo. Let's go. Thank you Lord at natupad na yung isa sa mga dream ride ko. Ito na. Ito na yung El Nido Palawan mga kapo. Chip, thank you ha. Babayaran ko na po doon. Okay, thank you. Wow, sa wakas. Ito na yung El Nido Palawan, mga kapo! Care about the bad shit back home. It's Cincinnati, baby. I just wanna let it go. Nothing matters when we're way out here. Ito na, nandito na tayo! Grabe! Kalipas ng halos sa 1 oras na pinagdaanan natin yung mga buhangin at mga mababatong kalsada, puro tarik. Narito na tayo sa halos pinakatuktok ng isla ng Palawan. Tignan nyo yung buhangin, oh. Grabe. Pulbos na pulbos. Wow. Wala akong nakikita dito kahit isang tao. Grabe. Napansin ko agad yung... Tignan nyo kung gaano kaputi yung buhangin dito. Wow! Kung pagbabasihan natin at titingin tayo sa mapa o kahit sa Google Maps, itong Sitio Japila dito sa may pinakatuktok ng isla ng Palawan, ito na yung pinakadulo. Wala nang kalsada dito kundi yun na doon sa may elementary school. At dito mga kapo, katulad doon sa may unahan kung saan tayo unang huminto at nagpalipad ng drone, mula doon hanggang dito ay ganun pa rin yung buhangin. Tingnan nyo, grabe! Wow!
Uy, ito na yung Acacia Tunnel. Ito na pala yung sikat na Acacia Tunnel dito sa Palawan. Tignan nyo mga kapo, ang ganda! Wow, ang lupit! You could call it a vision or tether. All at once I can see it put back together. You could call it a vision. Napakalamig ng hangin dito sa kalsadang dinadaanan natin. Ito yung tinatawag nilang Acacia Tunnel na isa sa mga sikat na kalsada dito sa may Southern Palawan. Tignan nyo mga kapo, tataas. Grabe, lamig ng hangin dito at preskong presko. Wow! A poem, sing to you a song, drunk in my devotion, laid out on your chest. Matapos i-check ng mga Coast Guard yung bilang ng mga pasahero, ay nagsimulan ng magmaniobrada si Kuya Al at agad nang umalis papuntang Balaba. Wala pang 15 minuto ay narating na agad natin ang ating unang destinasyon. Tara, subukan natin. Upuan ba, upuan? First island. Ay ko. Gandaraman Island. Isa sa mga isla na pwede nyong bisitahin, itong Candaraman Island. Dito mapapansin nyo agad yung kabigha-bighaning linaw ng tubig. Isama mo na yung napakaputing buhangin na makikita mo sa isla. At matatanaw nyo din, di kalayuan yung sandbar na malakristal sa linaw na dagat. Pwede kayo mag-overnight dito at i-enjoy yung island life. Meron dito nga malapit na tindahan at napansin ko agad na iba na yung mga produkto dito. Mas mura po ba yung mga produkto ng mga Malaysian? Ah, ganun. Ewan ko kung familiar pa kayo pero ako hindi. Ito medyo migoreng. So sa lahat ng mga produkto po ng mga Malaysian, ano po ba yung sa tingin nyo na dapat kong matikman or ipampasalubong? Mga chocolate. Mga chocolate. Tulad ng... Coco jelly. Ah, ito, Coco Jelly. So, mas prepare nila dito sa mismong Balabak na yung mga produkto nila ay puro Malaysian product. So, ayan, meron daw sila dito ang Coco Jelly na kailangan daw nating matikman. Grabe yung takbuhan natin kaya wala pang 30 minuto ay narating na agad natin itong ating unang destinasyon. Pansin nyo ba kung anong kulay ng tubig? O di ba? Pati kayo, na-excite na din ba? Pagkatapos ng halos wala pang 30 minutos, narating na natin itong Marabon Island. Ito daw yung pinaka-the best na pamparis sa puto. Ito yung bubok. So gawa siya sa ano po? Isda, inihaw na isda. Inihaw na isda. Hinimay na maliliit. Lagyan ng Sinangag. Hinimay na maliliit. So dahil itong puto daw yung nagsisilbing kanin nila dito na gawa sa kasaba, itong bubok yung the best pamparis daw dito. Ano mo ganun sa tube lock sa amin? Edit mo. Anong tawag nyo doon? Tube lock. Tube lock. Okay. Oo nga, nagkaroon ng lasa to. Wow, masarap yung bubok na to tapos lulub-lub nyo dito. Tama ba? Anong tawag nyo? Tube lock. Tube Tube lock. Tube lock. Pagkatapos naman dun sa may Marabon Island, narito naman tayo mga kapo. Sa Patawan.
Isa lamang itong Patawan Island sa mga isla dito sa may Balabac. Sa mga dapat yung makita, lalong-lalo na itong Patawan dahil hugis dolphin po itong isla na ito. Hindi ko inaasahan na mabibisita natin ito ng personal. Tignan nyo kung gaano kaputi yung buhangin sa ating nilalakaran. Itong Patawan Island din ay nagmimistulang kulay pink din o rosa dahil minsan daw itong buhangin ay nahahaluan ng mga pulang corals mga kapo. Kaya nagmimistulang pink ito at dahil nga itong Patawan Island ay naguhugis dolphin, dito sa mismong ating kinatatayuan, nandito ang kanyang ulo at doon naman sa may kabilang, doon nyo matatanaw yung buntot ng dolphin. So hugis dolphin po itong isla ng Patawan, kaya ito ay isa sa mga talagang binibisita ng maraming turista. Makasya ho kaya? Okay. 1, 2, 3. Aya? 1, 2, 3. Yan, maigo. Hindi, sangit. Sabit dito, gilid sa gilid. At yan. Ay, tala kamay ko. Yan. Okay na yan. Okay lang yan. Ganon pa rin ang transportasyon ng mga lokal dito para makatawid sa kabilang isla at di naaabuti ng 15 minuto bago natin marating yung kabilang Pampang. Gay, DB! Di natin alam. Ay, agay! Gay! Aray. Lubog ako, tulak. Sige ha. 1, 2. Yan na. Ay! Hindi, na kumalso. Oo. Yan. Dahan-dahan lang kasi may yung makina. Hindi naman, pa naman yan. Ha? Pa naman yan. Okay. Yeah, una. Buti, nandito si Louie Boy. Si kapatid niya. Oh, eto na. Nalagpasan na natin. Diba yung mahirapan tayo dahil meron talaga tayong nakikitang spot dito. Yan oh. Grabe. Hindi ko alam kung kakayanan natin mamaya to. Pero nandiyan naman sila Louie Boy. Pasensya ka na ADB ha. Yung amo mo grabe mag-adventure. Okay, konti na lang. Ito na yung mga dahon. Woo! Narating din natin. Yes! Aber! Woo! Ayun, lupit! Nagawa natin! For the good of those you called according to your purpose. For the good of those you called according to your plan. Well, you are working for the good. Sa kabila ng hirap na pinagdaanan natin mula doon sa may pahayahayan camping site nila dito sa may Garchi Torrena, Camarines Sur, kahit papaano, kahit nahirapan at mag-usok-usok yung ADB natin, hindi na naman siya sumuko. Pasensya na po kayo kung sasabihin yung bakit ko dinaan ng hindi naman pang off-road na scooter, dahil ito yung ipinunta ko dito. Hindi na natin pinilit, pero dito ayun kasi may kubo doon. Grabe, ang sarap.
May kubo din doon, no? Tara, takbuhin mo na! Takbuhin na natin to! Woo! Ayun na! Ito na! Woo! Grabe! Tingnan nyo. Grabe, ang lasap dito. Ang ganda ng tanawin dito. You are working for the good. Pagkalipas ng halos ilang oras na biyahe mula dun sa may Legazpi City, ay narating na natin itong ating pakay dito sa may Dalampasigan. Ito na yun mga kapo, yung kumukulong dagat dito sa may Manito Albay. Pagka pinag-uusapan yung mga kalsadahan, yung mga karagatan at yung mga dalampasigan, hindi papauli ang Bicolandia. Paano kung sabihin ko sa inyo mga kapo na dito sa isa sa mga liblib na barangay ng Manito Albay, imbis na paliguan, pinagbabawalan pong lumapit yung mga turista at residente dahil yung dagat po dito ay kumukulo. Ang tawag namin dyan, Wheeling Sea. Nang iniwasan namin, pag nagagalit yan, talagang sumasabog yun. Pero mas malakas pa dyan ang pigiwasan namin yan. Kaya pigpalis ko nila yung mga tao. Kasi malakas talaga dyan. Kapag ka bumubulwak siya, ano yung safety procedure nyo dyan? Katulad kanina, may mga palapit na mga turista dyan. Yan, palagi may tanod dito para talagang nababantayan dyan. Pangalawa, yan dati may bakod dyan. Pag malakas yung tubig sa dagat, nasisira. Ngayon, kaya hindi na alis yan dito ng tanod kasi pinapa-asikaso ko dyan na parang walang lumapit pag mga ganun. Pag may mga bata na pumunta dyan, hindi nila alam, talagang mayroon mga aksidente. At kanina pagdating natin dito sa mismong Dalampasigan kung saan makikita natin yung tinatawag nilang Boiling Sea, sakto yung pagdating natin, nag-low tide na, kaya yung naabutan natin yung pagbulwak ng mainit at kumukulong dagat. Itong nakikita nyo sa ating gilid ay kumukulo po yung tubig. Hindi na po tayo pwedeng lumapit pa sa mismong tinatawag nilang Boiling Sea dahil kung nakita nyo nung pagdating natin, saktong nag-low tide to at talagang naipon yung pressure. Kaya nangyari, bumulwak ng napakataas yung tubig. Ngayon kapag ka high tide, itong mismo kinatatayuan natin ay natatakpan po ng tubig dagat. Kaya hindi po masyadong makikita itong kumukulo o tinatawag nilang Boiling Sea dahil hanggang dun sa may Dalampasigan o dun sa may Baybay ay natatakpan po ng dagat. Makikita lamang po itong Boiling Sea kapag low tide. Kumukulo po talaga at mainit, bawal po tayong lumapit. At ang isa sa mga magagandang pwede nyong gawin dito kung sakaling pupunta kayo dito sa may parte ng Manito Albay, kung sakaling pupunta kayo dito at gusto nyong makita itong Boiling Sea, tapos gusto nyo rin maligo ng dagat, dun sa may unahan, sa may Dalampasigan, magaganda po yung buhangin o yung baybay nila dito. At ang isa sa mga pinaka nagustuhan ko, yan, kita nyo naman, mula dito sa mismong Dalampasigan ay kitang-kita natin yung kabuuang ganda ni Daragang Mayon. Nagpapakitang gilas na naman at nagpakitang yun, no? Perfect shape na naman si Mayon mga kapo. Mula dito pa lang sa Boiling Sea sa may Manito Albay, makikita nyo rin si Daragang Mayon. Ang ganda dito mga kapo. Pinagdadaanan na natin itong sobrang tarik na mga kurbadahan. Gapang po tayo ngayon sa 28. Medyo mabigat po kasi talaga yung ating motorsiklo na dala-dala. Isama mo na yung mga gamit natin na dala-dala. Halos sa buong bahay, parang dala-dala na po natin. Isama mo na yung mga damit, yung mga gadget, yung mga tools na baon-baon natin. Pati yung bigat ko as a rider, pati yung mga bigat na mga accessories ko. Nagsama-sama na kaya medyo makupad na. Tapos medyo may katandaan na si Honda EDV 150 natin. Kaya hindi ko na po pinupwersa lalong-lalo na sa mga ganitong klaseng katatarik. Yung mga kurbadahan dito, ito daw yung mga masasabing isa sa mga magagandang tanawin kapag magagawi kayo dito sa Bacon, Sorsogon. Kaya dito tayo pupunta.
Bilang pagtatapos ngayong episode, papakitaan ko kayo ng tanawin na malupit. Grabe yung tarik. Kita nyo yung nasa likod natin, dagat. Tapos ayun si Mayon, no? Caught behind Venetian blinds, had to reach for the city lights. This ain't where I belong. Ahon, ADB! Ang lupit ng mga kurbadahan. Grabe yung zigzag road na to. Grabing tarik. Yung tanawin na makikita natin dito ay isang paraiso para sa isang rider. Thought was gone, was sitting in my pocket in plain sight all along. Ito na pala yung spot na sinasabi nila. Grabe yung kurbada. Kaya lang gigilid lang ako. Ito na yun mga kapo. Ayan, dito tayo. Alright. Ito na yung sinasabi nilang spot mga kapo dito sa may Bacon, Sorsogon. Time to let go, so come what may. Ito yung ikalawang araw natin para subukan na makakita ng butanding. Tagad na tayong pumalaot ulit sa dagat para umpisa ng paghahanap sa mailap na higanting nilalang ng karagatan. Nagsisimula na ulit tayo mga spot dito. Sana magtuloy-tuloy ito. Ganun pa rin, mabagal yung takbo natin para maispatan yung butanding sa ilalim ng dagat. Lahat na kami dito sa mismong bangka sinasakyan namin ay nakaantabay na. Halos lahat na ay nagmamasid at nagbabaka sakali na may magpakitang butanding. Pati tayo ay nandito na rin sa likod at tumutulong na rin na magmasid-masid. Napakalawak kasi nitong karagatan. Kailangan talagang magtulong-tulong na kami dito para sabay-sabay kaming makakita ng butanding ngayong araw. Para ba kami naghahanap ng kayamanan sa napakalaking karagatan. Good morning at ito na yung ating pangatlong araw at ito na rin yung ating third attempt na makapag-interact sa mga whale shark o mga butanding dito sa may Donsol, Sorsogon. This time, sumabay na tayo sa mga crew at researcher ng WWF Donsol. Sila ang matyagang nagpapatrol at tinitignan ng mga bawat butanding para i-document ang bawat galaw at species ng mga gentle giant dito sa may Donsol. Maya-maya pa ay biglang nag-announce sa mga bangkero na maghanda daw dahil posible daw na may butanding sighting. Agad na tayo nag-ayos dahil kailangan mabilisan ng galaw. Ito na kaya yung oras na hinihintay natin para makakita ng isang mailap na butanding? Ganito yung magiging sitwasyon. Grabe. Pagkalipas ng halos 3 araw na paghihintay. Heto nang ang pinakahihintay natin. Meron ng nais patang butanding pero kailangan kumilos tayo ng mabilis baka lumayo ito at pumailalim sa dagat. Ito ang whale shark o butanding. Kung ang mga balyena ay mammals, ang mga shark o pating naman ay isang isda at ang mga butanding naman ay tinuturing na isang isda. Sila ay mga cold-blooded at humihinga sila sa pamamagitan ng kanilang mga hasang na kumukuha ng hangin mula sa tubig. Ito rin ang itinuturing na pinakamalaking isda sa buong mundo. Pangunahing pagkain nila mga plankton at ginagamitan nila ito ng pag-filter sa kanilang bunganga at ang mga markings o tuldok sa mga butanding ay iba-iba. Kaya doon nalalaman ng mga researcher ang pagkakakilanlan ng bawat butanding katulad ng fingerprints ng mga tao. Lahat ng mga isda ay may kakayahang mag-navigate, ibig sabihin kaya nilang umalis at bumalik sa kanilang pinanggalingan. Maraming mga factors bakit may homing instinct ang mga isda. Unang-una rito ang kanilang internal compass, olfaction at mga visual landmarks. Unang namataan ng mga butanding sa Pilipinas noong taong 1998 sa karagatan ng Donsol, Sorsogon. Sa ngayon, hindi lang sa Donsol makakakita ng mga butanding dahil halos nagkalat na ito sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas. Pero dito sa Donsol, dito ang pinaka-natural way kung gusto nyo makipag-interact sa mga butanding. Ang whale shark ay isang protected species kaya mahigpit na pinagbabawal ang paghuli o pagkatay nito. Kaya naman dito sa Pilipinas, tinagurian itong whale shark capital of the world at mula noon, halos libo-libong mga turista sa loob at labas ng bansa ang dumarayo para masaksiyan ng mga gentle giant dito sa Donsol, Sorsogon.
At para akyatin na yung pinaka-viewing deck ng Monte Maria, agad na kaming pumasok kasama si Capo Unico at si Sukimoto sa pinaka-entrance. Doon nagbayad kami ng tig 150 pesos para sa aming entrance fee. Pagkatapos ay sumakay na kami ng elevator. Ito lang kasi ang pinakamabilis na paraan para makapunta sa viewing deck. Mula sa ground floor, di naaabuti ng 5 minuto bago marating ang ika-17 palapag kung saan mismo tayo pupunta. Dito sa ika-17 palapag ng Mother of All Asia ay makikita nyo yung 180 degrees view ng tanawin. Ito ang Monte Maria o Mother of All Asia Tower of Peace na matatagpuan sa Barangay Pagkilatan, Batangas City. Ito ay inaalay kay Birheng Maria bilang simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa, hindi lang sa Asia, kundi pati sa buong mundo. Sa taas nitong 322 talampakan, nakatumbas ng 33 palapag na gusali, ito ay dineklarang pinakamataas na statwa ni Maria sa buong mundo. At sa kasalukuyan, ngayong taong 2024, pasok itong Monte Maria sa ika-9 na pwesto sa mga nagtataasang statwa sa buong mundo. Tinalo ng Monte Maria ang Christ the Redeemer ng bansang Brazil at Statue of Liberty sa bansang Estados Unidos. Gawa sa purong tanso ang muka at kamay ng Monte Maria. Nakakabilig pagmasdan kung paano ito maingat at mano-manong ginawa. Hindi biro ang taas nito dahil kung gagamit ka ng hagdanan ay pagdadaanan mo yung 420 steps paakyat at umaabot daw ng hanggang 24 na tonelada yung bigat ng muka at kamay na gawa sa tanso. Pag pinagsama, merong 12 bituin ang makikita sa mismong korona ng Monte Maria na sumisimbolo sa 12 apostoles ni Hesukristo. Dito makikita nyo yung parte ng Batangas, ito yung Mabini, ito naman yung Maricaban Island at dun sa may harapan natin, ito naman yung Puerto Galera dun sa may Mindoro. Tapos dito sa may ating kaliwa, ito naman yung Villa Verde Island. So marami kayong makikita ditong view katulad nung glass walk na nakikita ninyan. So patuloy pa rin yung ginagawang pagsasaayos at construction at sa mga susunod na buwan na taon ay pwede na natin itong subukan. So itong mismong dagat na nakikita nyo yan ay talagang dinadaanan ng mga barko na mula doon sa may Batangas City papunta sa iba't ibang mga probinsya at galing sa may ibang probinsya, dito din dadaan yung mga barko papunta doon sa may Batangas Port. Kaya imposibleng hindi nyo makita itong napakalaking estatwa ng Birheng Maria kapag dito kayo dumaan sa mismong Villa Verde Pass or sa may Villa Verde Strait papuntang Batangas City o palabas ng Batangas. Pupunta din kayo dito sa may Atok Benguet, magbaon kayo ng makakapal na jacket dahil kahit tignan nyo, nakamedyas na ako, nararamdaman ko pa rin yung sobrang lamig. Hindi kasi tayo sanay sa mga ganitong klaseng klima kaya naninibago yung katawan natin. Ayun o, tignan nyo, ang lawak ng taniman. Welcome to Mount Olis Viewpoint. Sir, magkano po yung entrance dito sa may Mount Olis So, po? pag day tour, 100 pesos per head tayo. 6 to 59 years old, regular yun. Tapos pag PWD tsaka senior, 80. And then 5 below, libre. Nag-start to actually nung 2022. Talagang viewing dito sa taas. Kasi pag nasa tuktok ka ng view deck, parang nasa Mount Pulag ka na rin na hindi mo na kailangang mag-hike ng one day. 5-minute walk lang mula parking hanggang summit. Bali, gaano ba kataas po itong viewpoint? 7,900 feet or 2,407 meters above sea level. Ito ang highest peak ng Barangay Paway. Hindi namin kino-consider as highest, pero ito lang yung best 360 degree view dito sa Benguet. Hindi lang view deck lang. Yan yung triangulation point ng 10 municipalities ng Benguet. Kita mo lahat dyan sa taas. Yung 4 na tallest mountains, kita mo hanggang Baguio. Ini-invite ko kayo kapag may time kayo, try nyo dito mag-visit dito sa Atok. Hanapin nyo lang Mount Olis Viewpoint. At ilang hakbang pa ay mararating na natin itong summit. May nakalagay dito, you are now standing at Mount Olis Summit at meron ditong nakasulat na 7,900 feet above sea level. Ganon kataas itong Mount Olis Summit dito sa may Paway, Atok, Benguet.
tulad ng nasabi ko, dahil minsan lang tayo nandito sa may Cordillera region, ay pupuntahan natin yung mga posibleng puntahan sa iisang biyahe lang. Katulad nitong Mount Olis, doon sa may Mountain Back, yung old highest point, hanggang doon sa may Tinok kung saan makikita yung new highest elevation highway system ng Pilipinas. Pero dito sa may Mount Olis na makikita nyo dito sa may Paway, Atok, Benguet, itong mismong kinatatayuan natin ay ito na yung pinakasamin. Tingnan nyo naman yung mga tanawin na nakikita natin. Hindi natin inaasahan na ganito pala kaganda itong mga makikita natin. At pagkatapos dito sa mismong Mount Olis Summit ay tatangkayin nating umakyat kasama yung ating Honda ADB 150 dun sa may Mountain Back. At sana makaahon tayo dahil balita ko sobrang tarik daw nito pataas. At hindi lang yan kapag nakaahon kayo at nakaakyat kayo dun sa may Mountain Back, yung magiging problema nyo yung bulusok naman pababa. Tingnan nyo yung nasa paligid natin, oh. Diba? Nakakawala ng pagod. Time check 7:20 ng umaga. Wala pa po tayong almusal. Mula doon sa may Budas Transient, umakyat na agad tayo dito sa may Mount Olis habang maganda pa yung sikat ng araw at meron pang clearing tayong nakikita para mapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ito. Tignan nyo, di ba? Ang taas nito, mga kapo. Ito na yung simula ng matatarik na pag-ahon natin. Ito na yung nalalabing 3 kilometrong kurbadahan at sobrang matatarik papunta doon sa pinakabagong highest point dito sa Pilipinas. So ano pang hinihintay natin? Umpisa na natin to at simulan na natin itong nalalabing huling 3 kilometro. Let's go! Grabe, ay na yung mga ulap. At sobrang lamig ngayon, mga kapo. Nandito na rin tayo sa wakas. Pagkalipas ng halos 3 taon, nagawa nating makabalik dito. Ito na yung new highest point, mga kapo. Ito na yun, oh. At pagkatapos ng halos 3 taon, mula nung nabisita natin itong lugar na ito, ay muli kong ibinabahagi sa inyo na narito na ulit tayo, mga kapo, sa tinatawag nilang new highest point of the Philippine Highway System. Dito nyo yung makikita sa may Kiangan, Tinok, Bugias Road. Dahil mamaya pagka sumapit na yung alas 4 o alas 5 ng hapon, nababalot po ito ng makapal na fog dahil napakataas po nitong mismong highest point na ito. Sa sobrang taas nitong kilalalagyan natin, halos abot kamay mo na yung mga ulap dito. Ito ay may taas na 7,968.7 feet above sea level. So ganito po kataas itong kalsadang ito dito sa may Tinok, Ifugao. Kaya kung gusto nyo magmotor at halos tanaw nyo na yung ulap, o kung gusto nyo mag-joyride sa ganito kataas na elevation, dito nyo yan makikita sa may new highest point dito sa may Tinok, Ifugao. Puro mga bato na yung lalakaran natin. Tapos na yung mga maliligayang araw natin. Wala nang mga sementadong daan. At assault pa rin yung dinadaanan natin. Ayan, oh. Grabe. Lalaking bato. Isipin nyo paano binuhat yung mga malalaking bato na to. Yung slope at tarik ng kinalalagyan natin talagang hindi natin na pwedeng i-underestimate. Matarik na to. At mula dito ay kulang-kulang mga 1,000 steps pa daw papunta doon sa taas.
Pangkaraniwan na dito sa may Bontoc Mountain Province na makakakita kayo ng mga naggagandahang rice terraces, yung mga scenic view. Pero alam nyo ba na itong mismong kinatatapakan natin sa mga oras na ito, ito yung pinakamahalagang kayamanan ng buong Bontoc Mountain Province. Dito lang naman makikita sa pinakabato, tinatawag nilang binut-buto o tinatawag na alam petroglyph, yung mga sulat o drawing ng mga sinaunang tao dito sa Bontoc Mountain Province. Sa buong Pilipinas, 2 pa lamang po ang kumpirmadong sulat at mga drawing ng mga sinaunang tao dito sa Pilipinas. Una, dun sa may Rizal Binangonan petroglyph at pangalawa, dito sa tinatawag nating alam petroglyph. So nakakalungkot lang, itong kinatatayuan natin na tinatawag ng binut-buto o alam petroglyph dito sa may Bontoc Mountain Province ay nagkaroon na ng mga vandalismo. Medyo nahihirapan tayong madistinguish o malaman kung ano yung pinaka-orihinal na mga sinulat ng mga sinaunang tao dito sa mismong Bontoc Mountain Province. Napakahalagang lokasyon itong mismong kinatatayuan natin. Ayon sa mga lokal na napagtanungan natin, yung mga sinaunang drawing at guhit dito sa bato ay tinatawag nilang binut-buto dahil mga hugis-ari ito ng mga tao. Akalain nyo sa buong Pilipinas, 2 pa lamang po ang kumpirmadong sulat ng mga sinaunang tao. 5 minuto matapos natin malagpasan yung camping area kung saan pwede kayo magpahinga, nandito na tayo kung saan malapit na tayo sa pinaka-crater ng Bulkang Kawa or ng Mount Kagwan. Ito yung pagdadaanan nyo, dadaan tayo sa may gilid. Kailangan nyo mag-ingat dahil yung dinadaanan nyo madulas dahil may mga bato. Loose gravel po ito mga kapo. Dito sa may unahan, bababa tayo konti. Lapit na natin marating yung pinaka-crater. Dito pa lamang mapapansin nyo na yung mga kulay puti at kulay dilaw na mga bato na indikasyon na may lumalabas ditong sulfuric compound. At marami din ako nakikita dito mga butas-butas. At kailangan nyo mag-ingat dahil may mga butas dito na akala nyo matigas, malalambot katulad nito. Kaya meron nandito si Kuya Chris para gabayan tayo, siya yung nagiging tour guide natin. Tapos yung mga ganitong klase mga dilaw na makikita nyo na malapit sa pinaka-crater ng Bulkang Kawa, mainit daw sabi ni Kuya. Pagkalipas ng mahabang biyahe mula sa may Tugigaraw City, dumaan tayo sa may Paricagayan at pinakita ko sa inyo yung pinakadulong kalsada sa pinaka-hilagang parte ng Luzon. Narito na tayo sa pinaka-crater ng isa sa pinaka-aktibong bulkan dito sa rehiyon ng Cagayan. Eto na, yung nakikita nyo pong yan na kumukulo, ito po yung pinaka-crater ng bulkan. Lapit tayo ng konti pa dahil itong mismong kinatatayuan natin, itong kumukulo ay yung pinaka-crater ng bulkan. At hindi lang po ito basta-basta crater dahil itong kinatatayuan natin ay isang aktibong bulkan sa Pilipinas. Sa katunayan nga, ito yung isa sa pinaka-aktibong bulkan dito sa rehiyon ng Cagayan. Matatagpuan itong Mount Kawa sa bayan ng Gonzaga, lalawigan ng Cagayan. Isa itong active stratovolcano at nagtala ito ng 2 pagsabog sa buong kasaysayan ng sandaigdig. Nabuo itong bulkan dahil sa phreatic explosion o sa tuloy-tuloy na pagsabog, milyong-milyong taon na ang nakakaraan. Ang crater ng bulkan ay may diameter na 1.5 kilometers at tinatawag din nila itong Mountain of Fire. May 2 crater itong Mount Kawa, pero itong crater na to ang may kumukulong mainit na tubig. Ang kumukulong tubig sa crater ay umaabot daw na hanggang 100 sentigrado, kaya bawal na bawal itong hawakan. Kung hindi po ako nagkakamali, 2 beses pa lang naitala sa kasaysayan ng sanlibutan ang pagputok ng mismong bulkan na nasa likod na natin. Hindi po ito basta-basta bulkan, hindi po ito natutulog dahil ito po ay isang aktibong bulkan. Grabe, hindi ko inaasahan na mararating natin ito sa pamamagitan lang ng ating pagmumotorsiklo.
pwede nyo po itong puntahan sa pamamagitan ng pakikipag-coordinate sa LGU ng Gonzaga, Cagayan. May bayad lang po kayo ng 180 pesos para sa registration. Tapos magbabayad lang po kayo ng 500 pesos sa tour guide nyo. Ayan, yung kasama natin si Kuya Chris. At kung kailangan nyo ng porter o yung magdadala ng inyong mga gamit packet dito sa Mount Kagwa, ay magbabayad din kayo ng 500 pesos. Dahil hindi na natin kailangan magtagal pa at pinakita ko sa inyo itong napakagandang bulkan. At hindi lang po ito basta bulkan, uulitin ko po. Ito po ay isang aktibong bulkan. Ang huling pagputok po nito ay noong 1907 pa. Mahigit 100 taon na mula nung sumabog itong bulkan na nasa likuran natin. Akala ko nung una talaga, dun lang sa Pililla Rizal at dun sa may Ilocos Norte, may mga windmill, pero hindi ko inaakala na pati rin pala dito sa may Panay, lalong-lalo na dito sa may Nabas Aklan, makakakita tayo ng mga naglalakihang wind turbines. Grabe, hindi ko inaakala na ganito pala yung tanawin na makikita natin dito sa may Nabas Aklan. Akalain nyo yun, tatlong mga sikat na tourist destination sa Luzon ang mga pwede nyong makita dito. At pwede nating maikumpara dahil yung mga wind turbines dito sa may Aklan, nandun yung iba sa mga, yan, bulubundukin na parang nandun sa may Pililla Rizal. At yung iba naman, nandun, malapit sa mga karagatan. Ayun yun lang yung Boracay. At nasabi ko na rin yung ikatlong tourist destination na may tulad ko yung nadaanan natin dong mga rolling hills dun sa may Ramon Planas, Isabela. Kunting pihit na lang. Ayun, ayun, nakikita ako na. Eto na mga kapo, malapit na. Dito na sa may tuktok. Ayun na, kunting pihit na lang. Sana wag umulan. Woo! Ay, ayun oh. Ito na yung dulo. Wow. Malapit lang ito sa pinaka-Kapitolyo, kaya pinuntahan na natin to. Nandito lang naman makikita yung mga rebulto ng 10 dato mula dun sa may Borneo. Ito na yun mga kapo. O diba? Wow. Mula doon sa may Kapitolyo ng Antique ay 5 minuto lang yung layo na itong kinalalagyan natin dito sa may Barangay Malandog, Hamtic, Antique. At dito nyo makikita yung mga naglalakihang rebulto ng 10 datos sa Borneo. Ito ay isa sa mga makasaysayang lugar dito sa Antique dahil isa lamang po itong Panay Island sa mga nadiskubre na mga Borneo noong 12th century pa. At itong mga grupo ng mga dato na ito na mula sa Borneo ay pinangungunahan ito ni Dato Puti. Marahil kilala nyo yung pangalan Dato Puti dahil ito ay isang sikat na brand ng suka sa ating bansa. At dito sa mismong Barangay Malandog, pinaniniwalaang dumaong yung 10 mga dato. Itong mga dagat na nakikita nyo sa harapan ay sulusis na. Matagal ko na pong gustong puntahan itong lugar dito sa Antique dahil ito yung isa sa mga magpapatunay na bago pa dumating ang mga Kastila dito sa ating bansa, noong 12th century pa, nandito na. Dumating na yung mga dato mula sa Borneo. Pwede kayong magpa-picture dito. Ayan, marami mga naglalakihang mga rebulto. Wala kayo ibang gagawin dito kundi magpa-picture. May mga upuan dito kung saan pwede kayong magpalipas ng oras. Lalong-lalo na pagdapit hapon. Whew! Patay tayo dito, boy!
Ay, grabe, ang lala ng putek. Kaya mo yan, kapo. Nag-practice na tayo sa may San Ramon. Teka. Dahan-dahan tayo. Lalim ng putik, Lord. Dahan-dahan. Thank you, Lord. Patay. Ito na yung sinasabi ko. Oh, grabe. Lord. Woo! Grabe. Lambot. Ang ganda. Wow. Paraiso. Tignan nyo yan, oh. The best. Ang ganda. Titigan nyo yan mabuti, mga kapo. Ang ganda. Paraiso. Tignan nyo tong kurbada na to. Wow. Grabe yung mga tanawin. Tignan nyo. Berdeng berde. I never thought that I would miss you like I miss you now. Maybe I have gotten used to having you around. Goddamn, I really need you. Ang taas natin. Hindi ko alam kung ito ba yung pinaka-highest point ng boundary na po kasi ito ng Antique at saka ng Iloilo. Pero ang taas po talaga nito. Ayan, oh. Come on, baby, drive me insane, leave me burning. If this is the end, promise me that it's worth it. I know it's getting late, but I wanna stay anyway. Pagkalipas ng halos 2 oras mula doon sa may Aningalan San Remedyo Antique, ay pinagdaanan natin, kitang-kita nyo naman yung mga breathtaking roads at scenery hanggang marating natin itong munisipalidad ng Tubungan dito sa Iloilo. Opo mga kapo, nandito na tayo at nakatawid na tayo sa mga kabundukan mula Antique papunta dito sa Iloilo. Ito na mga kapo, nakikita nyo, I love Tubungan! Nagawa natin! Woohoo! Totoo nga yung sinasabi nila na kung ano yung hirap na pinagdaanan natin pababa dito galing sa Antique, worth it, sobrang worth it. Lahat ng pagod, lahat ng hirap, lahat ng putik na pinagdaanan natin mawawala kapag nandito na kayo. Isang paraiso na naman ang ating napuntahan mga kapo. Tingnan nyo, ang ganda, oh. Kapag nandito na kayo sa mismong viewing deck ng Tubungan, ay wala kayong ibang gagawin dito kundi pagmasdan, i-enjoy yung mga ulap, yung mga bulubundukin na kulay luntian. Isama mo pa yung napakasarap at napakalamig na simoy ng hangin dito. Caught behind Venetian blinds, had to reach for the city lights. This ain't where I belong. Naririnig ko yung mga huni ng ibon, yung kaluskos ng mga damo. Napaka-raw ng lugar na ito. Kaya hindi ko akalain na nagawa nating tagusin mula sa may Aningalan papunta dito sa may Tubungan. Busog na busog yung mga mata natin sa mga naggagandahang tanawin dito. Walang ibang lumalabas sa mga bibig ko kundi napakaganda ng rutang ginawa natin. Lahat ng tao ay lilisan sa mundong ibabaw, pero lahat ng mga nakikitang nating yan, lahat ng mga magagandang tanawin sa iba't ibang parte ng Pilipinas ay hindi mawawala kailanman. Think it's time for me to go, burn
Kaya tinititigan ko na lang mga kapo. We are so blessed dahil nagkaroon tayo ng pagkakataon at opportunity na makapagmotor dito mula dun sa may Antique hanggang dito sa may Tubungan. We are so blessed mga kapo. Sana na-enjoy nyo to. Sa hirap ng pinagdaanan natin, hindi ko na mapigilan ang sarili ko na maging bata pansamantala. Ito kasi yung mga lugar na pakiramdam ko, solong-solo ko yung mga nakapaligid sa akin. Hindi ko inakala na isang paraiso pala yung matatagpuan natin dito sa Maigtuble, Tubungan, Iloilo. Isang paraiso na dapat makita ng bawat Pilipino. Wala kayong ibang gagawin dito kundi huminga ng malalim, damhin yung sariwang hangin at titigan ng mga kabundukan dito hanggang matunaw na parang yelo. Ito kasi yung mga lugar na kahit anong gawin natin, na kahit ilang taon pa ang lumipas, ay mananatili at mananatili ito magpakailanman. Ito yung mga nilikha ng Diyos na para sa atin. Di kalayuan mula doon sa may port ng Hordan dito sa may Guimaras, makikita nyo dito sa may munisipalidad ng Hordan, itong mismong plaza na ito. At hindi lang ito basta-basta plaza. Sa buong Pilipinas, ito yung pinakamaliit na plaza na makikita nyo dito sa ating bansa. Ito na yun mga kapo. Hindi ko ine-expect na dito pala natin makikita itong plaza na ito. Actually, nung pagdating pa lang natin dito sa may Guimaras, saka ko lang nalaman na dito pala matatagpuan yung smallest plaza dito sa Pilipinas. Ito yung dating may hawak ng record sa may Guinness Book of World Records, pero sa kasalukuyan may tumalo na dito sa mismong plaza ng Hordan. Pero ganun pa man, ito pa rin yung nananatiling smallest plaza sa buong Pilipinas. Ahon! Sige! Allah! Sige, Divik! Kaya mo yan! Woo! Grabe yung ahon na yun, oh! Let's go! Wow! Grabe! Paahon to ng paahon, ah! Uy, uy. Oh. Sige, sir. Hirap pala. Ay. Ano ba yan? Kung kailan nandito na tayo. May malaking bato pala, no? So wala na, hanggang dito na lang yung motor. Kay sir. So tara, silipin natin yung tinatawag nilang Balaang Bukid. So dito pala sa mismo pinakatuktok ng krus dito sa may Balaang Bukid ay mas matatanaw nyo pa pala. Akala ko dun lang sa may simbahan, pero mas maganda pala ang view dito sa mismong tuktok ng krus. Mula dito tanaw din natin yung Port Hordan, yung mga kalapit bayan ng Guimaras, at syempre yung lungsod ng Iloilo. Napakasarap ng hangin dito mga kapo. At tuwing Semana Santa, itong mismong kinalalagyan natin na tinatawag na Balaang Bukid o sa Tagalog ay Banal na Bundok. Dito nagaganap taon-taon yung senakulo at pagpako sa krus ng gumaganap na Jesus. Talagang pinapako daw yung mga taong nagre-representa kay Jesus dito, at talagang pako daw yung ginagamit.
At pagdating nyo dito sa may cruise ng Balaang Bukid, wala kayong ibang gagawin dito kundi pagmasdan yung mga nagagandahang tanawin dito. Apo, hindi ko inaasahan na may ganito palang spot dito sa Guimaras. At kung sakaling meron kayong oras na mag-ikot-ikot dito sa may Guimaras, bukod sa mga nagagandahang kalsadahan, dun sa mga windmill, dun sa may San Lorenzo, pwede nyong puntahan itong Balaang Bukid. Wow! Tignan nyo yan! Pagpasok nyo pa lamang dito sa may entrance, dun sa may unahan, ay wala naman po kayong babayaran. Yun nga lang, meron pa tayong pagdadaan ng 200 steps paakyat dun sa may viewing deck. So tara, si Kuya yung magiging tour guide natin. Anong pangalan mo, Kuya? Janrel. Tingnan nyo naman yung mga nakikita natin dito. Wow! Pati dun, oh. Kasi ito na yung cruise na pinunta natin dito sa may Hinakpan, Gihulngan, Negros Oriental, mga kapo. Ito na yung tinatawag nilang Hinakpan Hills. Tignan nyo! Narito na tayo mga kapo. Akyat tayo dito konti. Ito na yung tinatawag nilang Mount Hermit dito sa may Binalbagan, Negros Occidental. Pagkatapos ng ilang araw na pagmumotor mula sa may Iloilo City, naggaling pa tayo sa may Don Salvador Benedicto at dinaanan natin yung mala Chocolate Hills na version ng Gihulngan dun sa may Negros Oriental. Narito na tayo mga kapo sa talagang pakay natin dito sa Negros Island. Mga kapo, ito yung sikat na sikat at talagang dinara yung kalsadahan at ito mismong kinatatayuan natin yung tinatawag nilang Mount Hermit. Ako'y natutuwa kahit binubuyo tayo ng malakas na pag-ulan dun sa may ibaba, pag-akyat natin dito sa may Mount Hermit, ay binigyan tayo ng pagkakataon ni Lord na masilayan at masaksiyan itong napakagandang kalsadahan at yung mga bulubundukin at saktong-sakto yung dating natin dahil eto na po yung mga ulap, halos paparating na sila dahil pahapon na po, napakalamig ng hangin dito sa kinalalagyan natin. Hindi ko inaasahan na ngayong taon natin makikita at makakapagmotor tayo mismo hanggang dito sa may tuktok ng Mount Hermit. Lahat ng nakikita natin yan, lahat ng mga lunti ang mga kabundukan at isama mo na yung mga parating na mga ulap. Yan yung mga nagbibigay ng kakaibang ganda dito sa mismong lugar na ito. Lahat tayo dito sa mundo ay lilisan. Pero ang tanging mananatili dito sa mundong ibabaw ay lahat ng mga bulubundukin, yung mga ulap at kapaligiran dito sa ating daigdig. Nako, yari tayo dito. Akyatin natin to. Ito na yung sinasabi ko sa inyong off-road. Grabe to mga kapo. Tignan nyo to. Woo! Bah!
Grabe. Tingnan nyo, halos hindi pa tapos yung kalsada. Tapos dun sa may unahan may ginagawa pa, medyo matarik lang. Hanggang saan na po yung semento nito, kuya? Sa likod. Sa likod. Malapit na lang. Malapit. Mga ilang kilometers na lang po yung off-road? 1 kilometro. Okay. Thank you. Grabe. So dahil konti na lang yung off-road ay palagan na natin to. 1 oras, 1 kilometro na lang pala. Aray ko po, umaangat yung ADB natin. Grabe to. Woo! May ginagawa dito. Yan sa taas. Makakaahon ba tayo dito? May mga nagbabagsakang bato. Wow. Talagang tinitibag po. Tinitibag yan? Tinitibag? Mga kalusot? Mga kalusot naman. Tingnan nyo to. Kakayanin ba? Asan na yung semento po dito? Dito. Malapit lang. Pwede nang dumaan. Thank you. Salamat po. Kita nyo naman, oh. Ginagawa nila ng... Eto na. Ahon to, mga kapo. Woo! Ahon, ADB! Kayanin mo to. Allah. At talay. At tarik. Grabe. Woo! Wow, grabe. Tukod tayo dito. Oh, grabe yung... Oh. Wow. Haltin din nun. Sobrang tarik, tapos loose gravel. Wow. So meron pa rin po palang off-road kayong pagdadaanan. Kung scooter kayo, kailangan nyo mag-ingat dahil medyo matarik. At tulad nga na nabanggit ko, loose gravel, may mga buhangin at bato. Pagkatapos natin pagdaanan yung Bajan Tops, kulang-kulang 300 meters lang yung mumotorin natin. Meron ditong sikat na spot kung saan pwede kayong magpa-picture, pwede kayong huminto. Minsan ko na itong nadaanan, pero bisitahin natin kung ano yung pinagbago. Andyan, nasa unahan na. Eto na yun, mga kapo. Wow, tignan nyo yan. Woo, ganda pa rin. Ito na, mga kapo, yung tinatawag nilang Queen's Cut. Pinagdadaanan muli natin tong kurbada na to. Wow. Tingnan natin. Tingnan nyo para makita nyo dito. O, diba? Galing tayo dun sa may Bajan, tapos aakyat naman tayo. Nung huli pagbisita natin, galing tayo dun, tapos pumunta lamang tayo dito sa mismong tinatawag nilang Queen's Cut. Ito na yun, mga kapo. Ito ang Queen's Cut. Matatagpuan nyo ito sa kalagitnaan ng kalsadang nag-uugnay mula Bajan at
Dalagit. Naging puntahan na rin ito ng mga rider at biyahero dahil yung mga rutang pagdadaanan ninyo ay sobrang adventure. Dalawang klase lang naman yung mga mararanasan nyo dito. Kung hindi sobrang ahon, sobrang pabulusok naman pababa. Kailangan nyo magdoble ingat kung dadaan kayo dito. Kita nyo naman yung mga pinagdaanan natin, di ba? Kaya dapat kondisyon ng mga sasakyan at motorsiklo ninyo, lalong-lalo na mga preno nyo. Pero isa lang ang masisigurado ko, kapag kayo nagawi dito sa Queens Cat, wala kayong ibang gagawin dito kundi gumilid, huminto at mag-selfie sa ganda ng tanawin na makikita nyo. Sarap sa pakiramdam na nakabalik ulit tayo sa pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. At ito yung kauna-una ang expressway na pwedeng makadaan yung mga 400cc below na motorsiklo. Ito na yun mga kapo, ang Cebu-Cordoba Link Expressway. Wow! Ang sarap sa pakiramdam! I wonder what is missing when we're there, everything we do it right. Anything you give them, will somehow get back to you in time. Nagawa natin! Tignan nyo! Alright! Ganun pa rin yung pakiramdam. Halos wala pang pinagbago. Tingnan natin mamaya pagbaba natin kung ano ba mga pinagbago, kung may nadagdag ba, kung may ginagawa ba. Pero yung pagdaan natin dito sa mismong CCLEX, ganun na ganun pa rin yung pakiramdam. Woohoo! Nagawa natin pagkatapos ng halos 2 taon. Nandito at nakakapagmotor na naman tayo sa pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. Wow! And when somebody tells you I told you so, turn up the radio and bring us up, oh, oh. I wonder what is missing when we're there, everything we do it right. Anything you give them, will somehow get back to you in time. At dahil nandito tayo sa Roxas City, ang seafood capital sa buong Pilipinas, hindi natin palalagpasin na kumain ng mga putahing seafood katulad nitong in-order natin. So nandito tayo sa mismong Parola by Flat Rock at ito yung mga in-order natin. Appetizer natin, ayan. Ito yung fried calamares nila. Tapos ito yung sauce ng calamares natin. The best kumain dito sa Parola dahil makikita nyo naman, nandito tayo sa gilid ng dalampasigan. Babawasan na agad natin itong bake oyster nila dito. Tara, tikman na natin. May sabaw-sabaw pa. Maalat-alat. Tingnan nyo to. Woo! Wow, tignan nyo. Ang daming cheese. Wow. Ba't ganun? Parang naluluso sa dila ko yung bake town na to. Ang sarap. 12 piraso itong ubusin nating bake oyster. Tingnan nyo, mas may sauce sa loob. Oh! Yo! Woo! Ayan o. At syempre, para sa ating main course, ay umorder tayo. Ito, tingnan nyo kung gaano kadami. Yung sweet chili tiger prawns. Tikman na natin to. Ang laki. 4 na piraso yan. Simulan na natin tong pagtsibog natin. Tingnan nyo kung gaano kalaki. Iyan o, the best. The best ipares tong tiger prawns dito sa bagoong rice na kinuha natin. Sobrang solid nito. Wow! Sobrang solid. Kailangan nyo rin ito matikman.
Bali dito sir, marami na sa mga halimbawa nagkukuha ka ng board, maraming pumupunta dito, nanghihingi ng blessing ba sa kanya. Maraming dumadayo dito na yung mga may panaad ba, pangako. Pag dating ng first Saturday, maraming tao talaga dito. First Saturday of First the month. of the month, maraming tao dito. Yan talaga yung pinaka-highlights. Pag nag-umpisa nito, pag tapos ng ng pandemic, parang marami nang umakyat dito, pati yung sa mga virus ba. Pag first Saturday, ito yung daanan talaga. Dyan lang sila pwede. Oo. Bawal doon. Yan ang sakripisyo. So ibig sabihin kapag ka first Saturday, imbis na doon sa dinaanan ko, doon lahat aakyat sa may dito. hagdan. Oo. Mga ilan steps po yan lahat? 181. 181. So yun yung parang penitensya nila. Oo, sakripisyo talaga. Pag Semana Santa ba, maraming nagbibisita iglesia dito. Tapos kung may mga, halimbawa, may mga sakit ka, humihingi ka ng sa kanya, nagdadasal dito. Marami na dito na gumaling. At para makumpleto daw yung pagbisita natin dito sa may Agtalin Shrine ni Mama Mary, ay mag-aalay tayo ng bulaklak. Pagkatapos natin magdasal, napakasimple lang po ng naging dasal natin sa loob na maging healthy at malayo sa sakit. Yung aking pamilya, pati na rin po sa inyo, sa inyong pamilya na nakakapanood. So ito yung magiging bulaklak na iaalay natin, magpapapicture tayo. May spot sila dito na kung saan talagang dito daw mapipicturan. 1, 2, 3. Nong, maayong buntag. Asa man ang Sitio Bulong? Kini na siya. Wow. So mauna kini ang rice terraces dire. Mauna na siya. Wow, ito na pala yun. Woo! Tignan nyo yan. Ang ganda. Tulad nung sinabi ko sa inyo kanina na hindi kayo dapat malungkot dahil meron tayong pupuntang magandang spot. Ito na yun mga kapo, kung nakikita nyo naman itong napakaganda at napakalawak na rice terraces dito sa may Sitio Bulong, Niluthangan, Negros Oriental. Tingnan nyo, napakaganda. Sino nga na ba na mag-aakala na dito sa Negros Oriental merong ganito kalawak na rice terraces? Hindi ko inaasahan na ganito pala kaganda yung mga tanawin na nakikita natin. Halos naririnig ko lang ito sa social media, sa Facebook at sa YouTube. Pero ibang-iba kapag kayo na yung nakakita dito dahil hindi lang ito mga kapo. Doon sa ibaba, doon sa gilid, kaliwat kanan, pati doon sa may Mount Canlaon, napapaligiran po tayo ng mga naggagandahan at kulay luntiang mga rice terraces. Tignan nyo. Wala po tayo sa Cordillera. Kung iniisip nyo nandito tayo sa Banawe, pues nagkakamali kayo. Yung mga nakikita natin yan, nandito po tayo sa mismong Negros Oriental. Isang lugar na naman yung natagpuan natin at hindi tayo nabigo sa mga nadatnan nating tanawin. Itong mismong kinatatayuan ng ating motorsiklo na nakikita nyo, ito yung pinaka the best spot dahil ayan makikita nyo. Wow, saktong-sakto yung dating natin dito dahil kita nyo naman, halos kulay green na green yung mga palayan na makikita nyo dito.
Wow mga kapo, sana na-enjoy nyo yung mga ganitong tanawin dahil kahit ganito kasimple lang yung mga nakikita kong tanawin, sobrang saya ko na po dahil hindi sa lahat ng pagkakataon ay makakapagmotor tayo. We are so blessed dahil nakikita natin harap-harapan ng sarili kong mga mata yung ganda ng mga rice terraces dito sa may Sitio Bulong, Niluthang, Negros Oriental. The best dito mga kapo. Ayan oh! Woohoo! Nagawa natin! Ito pala yung tinatawag nilang hanging bridge. Tapos yung nasa ilalim niyan, ng mismong hanging bridge na yan, nandyan mga kapo, yung tinatawag nilang Kipot Falls. Tignan nyo itong nakita natin dito sa mismong nadaanan natin. Wala po ito sa plano. Itong mismong kinalalagyan natin ay nadaanan lang natin yung karatula na may nakalagay na hanging bridge. Pero hindi ko inaakala na dito sa mismong ilalim ng hanging bridge, ayan, tignan nyo. Nakakatakot. Ayan yung ano. Tignan nyo yung waterfalls na dumadaos-dos. Agad na dito. Grabe! Tingnan nyo kung gaano kalalim yung waterfalls dito. Woo! Nakakatakot, umaalog yung hanging bridge. Nangangatog yung tuhod ko. Ang taas. Akalain yun, meron tayong na-discovering hanging bridge na may dumadaos-dos na waterfall sa ilalim nito. Wala po ito sa plano. Nakita lamang natin ito yung karatula kaya nagbaka sakali tayo at na-curious tayo. Hindi nga tayo nagkamali. Tignan nyo kung gaano kaganda. Yung talay na kinalalagyan natin, yung nilalakaran natin, naninigas yung katawan ko. First time ko tumawid talaga sa isang hanging bridge. Medyo nahihirapan ako kasi umaalog-alog yung hanging bridge. Pero kapag ito napuntahan nyo ng personal, lalong-lalo na kapag nakita nyo, ayan oh, yung talon, ang taas. Siguradong mapapawaw din kayo. Nandito na naman tayo. Halos 3 taon din mula nung napuntahan natin to at malugod kong ipinapaalam sa inyo na nakabalik na ulit tayo mga kapo. Ito na yung mga naggagandahang Chocolate Hills dito sa may Carmen, Bohol. Woohoo! Nagawa natin! Ayan yun oh! Ang ganda! Woohoo! Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I've become. Ito ang Chocolate Hills na matatagpuan sa Carmen, Bohol. Minsan na itong napabilang sa 8 Wonders of the World. Tinawag itong Chocolate Hills dahil sa tuwing tag-init ay nagmimistulang kulay tsokolate ang mga libu-libong mga burol. At sa tuwing tag-ulan naman ay nagiging kulay berde o lunti ang lahat ng ito. Hindi eksakto kung ilan talaga ang mga bilang ng Chocolate Hills. May mga nakapagsabi na nasa mahigit 1,200 piraso at ang iba naman daw ay nagsasabi na nasa 1,700 piraso. Bawat isang chocolate
Scarlet Hills ay may taas na mahigit 100 talampakan at ito ay matatagpuan sa kalupaan ng bayan ng Batuan, Sagbayan, Bilar at Carmen. Meron din ditong viewing deck na kung saan pwede nyong akyatin ang mahigit 200 steps paakyat sa tuktok. Hindi nga daw makokompleto ang Bohol tour ninyo kung hindi nyo pupuntahan ang world-class destination dito sa Carmen, Bohol. It's time for me to go and burn all bridges. All I know, I got lost along the way. Fell between the foam, pulling stitches. Time to let Hindi ko ini-expect na may ganito na sa amin. Wow, ito medyo nagkakaroon na tayo ng aray ko po. Uy, ito may viewing deck nga. Wow, tingnan mo. Meron nga mga kapo. Makakaakyat nga tayo dito. Ang saya oh. May kainan, tas may viewing deck din. 3 spot yung makikita natin ngayong araw. Wow, dito tayo. At meron dito ang parking area. Hindi ko sigurado kung may bayad, pero dito tayo ihinto, tapos malalaman natin kung ano yung makikita natin. Ayun, andyan yung viewing deck. So tara, bisitahin natin to. Na-excite ako bigla dahil hindi ko inaasahan na meron palang ganitong spot. Wala to sa plano, kaya silipin na natin to. Aakyat lang tayo ng konti. Basic lang to dahil nandun na yung motor natin, hindi na tayo mahirapan. Konting lakad na lamang to. Ayan, tingnan nyo yung paligid natin. caught behind Venetian blinds. Had to reach for the city lights. This ain't where I belong. Bago tayo tumungtong sa pinaka-viewing deck nila dito, meron ditong mahabang kahoy kung saan pwede kayo tumambay, pagpalipas ng oras, lalong-lalo na kapag palubog na yung araw dahil mula dito ay kitang-kita mo yung buong 360 view ng Gindulman, ng Duero at nung Hagna. Napakaganda dito mga kapo. What I thought was gone was sitting in my pocket. Yung nakita natin kanina dun sa may baba na book IDN nandoon. Nagmimistulang baby dahil nandun lamang siya sa ibaba. Napakataas natin. Tapos tingnan nyo, ganun pa rin yung tanawin. Galing tayo sa may baba. Yung pinakita ko sa inyo yung kalsadahan dun sa may Cabantian Hills. Pero ito na mismo mga kapo, yung stampa na tinatawag nila. Pulling stitches. Time to let go. So come what may. Grabe. Kita nyo naman yung kapaligiran na nakapaligid sa atin dito. Kahit ganito yung tirik na araw, alas 10 ng umaga na po, may enjoy pa rin ako kahit papaano dahil malamig at sobrang presko ng hangin dito. No entry 4 wheels vehicle, tapos bawal daw po mag-camping. So yung mga motorsiklo, nagpaalam po tayo sa mga lokal kanina na pwede daw tayong pumasok. Yung mga 4 wheels lang po yung hindi pwedeng pumasok dito para makita nyo ng mas malapitan itong lawa ng Benliu. Tingnan nyo naman yan mga kapo. Habang papalapit tayo ng papalapit sa lawang ito. Yan o, yung mga rolling hills na yan. Grabe. Breathtaking views yung mga nakikita natin dito mga kapo. Yan, sana na-enjoy nyo habang papalapit tayo ng papalapit sa pinaka favorite spot ko dito sa may Benliu. Eto na yun mga kapo. Wow! Ang ganda! Promise me that it's worth it. I know it's getting late, but I wanna stay anyway. Come on, baby, lie with me till the morning. Love me like you do, and I'll forget that we're broken.
Napakarami pa pong mga magagandang lugar dito sa aming probinsya, dito sa Bohol. Hindi lang pong Chocolate Hills, hindi lang yung man-made forest, hindi lang yung Lubok River, hindi lang yung Panglao Beach. Marami pa pong mga underrated na lugar ang pwede nyong makita at mabisita na hindi nyo na kailangan magbayad ng mahal. Katulad ng mga pinuntahan natin kanina sa may Gindulman, sa may Kandihay, at dito mga kapos sa mismong Ubay, Bohol. Kitang-kita nyo naman mga kapos, simple, walang halong kemikal, all natural yung makikita nyong mga kulay lunti ang kapaligiran, at talagang pinagmamalaki namin to, and proud bulanon po ako na ito mismong Benliu Dam na nakikita nyo sa ating likuran, para sa akin ito na yung pinakamagandang dam na nakita ko sa pag-iikot ko sa buong Pilipinas habang nakamotorsiklo, at hindi rin po ako mapapagod na ipagsigawan sa buong Pilipinas at pati sa buong mundo na napakaganda nitong aming probinsya dito sa Bohol. Isipin nyo naman, lawa, tapos yung mga tanawin na yan mga kapo. I wanna stay anyway. Stay anyway. So bali ito na daw yung mismong parte ng underground river kung saan nagsisimula na kuya. Ito na yung tubig, kaya meron tayong life vest kasi posibleng lulubog tayo. So magsasubmerge tayo sa tubig at yan, safe naman daw to kahit na umuulan na malakas at high tide. Hindi naman siya mag-high tide sir kasi same level lang siya palagi. Same level lang. Makikita mo may line na yung dyan, no? Makikita mo yung puti na line na talaga kung hanggang saan lang talaga yung tubig. So dyan lang talaga yung level niya, kahit maulan, malakas yung ulan, mabaha sa labas, dito same level lang yung tubig. Wow. Flowing yung tubig dito, malinis. Tapos mula dito po, gano'ng kalalim o ilang meter? Tayo ng mga 150 meters, tapos yung lalim ng tubig, mga 5 to 6 meters. Sa halfway po, mas malalim pa doon, mga 20 meters. So yung butas ng ilalim sa tubig, mga patagilid, pa ilalim ng bato. Kaya same way lang yung dalahan natin sir, papunta tayo doon, tapos dito tayo natin. Ready na ba kayo? Dahil ito na yung totoong adventure. Ngayon alam nyo na kung bakit may life vest tayo. Kailangan kasi natin pagdaanan itong parte ng underground river na halos lampas tao ang lalim. Nasa loob na tayo ng Sambulawan Cave. Ito na yung parte ng cave kung saan magsasubmerge na tayo, kaya nagpo-floating na tayo at medyo malalim na nga. Kaya may life vest dito. Ito yung magiging sitwasyon ng pagpasok natin. Wow, grabe. Kakaibang experience to. Medyo makikipot pero andyan naman si Kuya Arvin. Aray ko po. Napakagandang karanasan nito dahil first time kong malaman na may underground river dito sa may Siquijor. So mga ilang minutes pa to kuya hanggang sa dulo? Mga ano lang ata sir, mga 10 minutes lang. 10 minutes. So tara, let's go. So ito na. Papunta na tayo sa pinakamalalim na part. Lamig na tubig. Grabe to. Pwede ka namang humawak sa bato sir. Pwede humawak sa bato. Kasi yung bato dito, limestone lang. Wow. Grabe. Wow, ilang meters na kuya? Mga 20 meters. 20 meters pa. Grabe. Ito, may medyo... Sige, may bato. May bato. Ulo sa kaliwa. Medyo mag-iingat kayo dito sa parte na to dahil ito, lumalabas tayo sa parang maliit na lagusan o channel at 10 minutes pa. Worth it mga kapo, grabe. Panibagong adventure na naman to. Ito yung parte ng underground river na sobrang lalim na, tapos medyo makipot na rin.
At malinaw yung tubig kahit na binabagyo doon sa may labas. Ito, mag-iingat lang kayo dito dahil sa sobrang kipot, katulad ito. May mga bato na pwedeng mauntog kayo, pero napakaganda dito mga kapo. Kakaibang experience to. Dito sa loob ng underground river, pwede kayong mag-floating. Malaki yung naitutulong ng life vest para lumutang kayo kasi ito na yung pinaka malalim na parte ng underground river. So pwede kayong lumanghoy dito, pwede kayong langoy aso kasi ito na yung pinaka malalim na parte. Wow, tingnan nyo naman kung gaano kalinaw yung tubig. Kakaibang adventure to mga kapo. Isipin nyo, dito sa mismong isla ng Siquijor, may underground river dito na pwede kayong pumasok at kakaibang adventure at adrenaline yung may experience nyo. Kita nyo, napakalalim na nito. Kaya nagpapalutang-lutang na lang tayo dito. Woo! Guys, wow! Oh. First time natin malalaman kung paano nga ba ginagawa itong sikat na pampare sa mga pagkain dito sa Central Visayas na kung tawagin ay puso o hanging rice. Si Ma'am Robilyn yung magtuturo sa atin sa kauna-unang pagkakataon kasi naintriga ako. Lukay ang tawag ani, nya mo siya katong pinaka nasa center gani sa niyog nga mo'y gamiton para sa puso. Maunay kaya murag baby leaves. Oo, baby leaves. Dayon gigama inanion na mo ni siya paggama. Unya. Dili day pwede kuhaon katong kulay green. Dili siya kay mo itumanggod siya. May ngani siya. Ngani siya. Inig kadugay. O inig kadugay dayon. Pag maluto siya, lain siya og color, dili na siya kuan. Green gyapon siya, mo darker. Paano po malalaman natin kung luto na? Ano po bang batayan yung oras? Yung tubig? Oras, tsaka minsan yung tubig. Kasi, para siyang yung parang may bula. Yun isang haluan lang. Tapos mamaya, sa kasunod nito, bigla, kukunin na siya. Para i-deliver, go for delivery na po. So fresh, laging bago yung bago. Kita niyo yan mula doon sa may paggawa ng lukay, paglagay ng bigas, isinasaing nila agad dito dahil araw-araw po yung ginagamit at ginagawang mga puso o hanging rice nila Ma'am Robilyn dito. Grabe, ayan oh. Pakabukas lamang po ito sa publiko dahil malaking tulong yung pagbubukas nitong tulay na ito. Imbis na 2 oras na gamit ang roro mula doon sa may kabilang port papunta dito sa kabila, ay magiging 30 minutos na lamang po yung pagiging biyahe nila. So napakalaking tulong po ito sa lahat ng mga motorista mula sa may Central Mindanao papuntang Northern Mindanao. Ito yung itsura mga kapo. Patuloy pa rin yung pagsasaayos, may mga nilalagay pa sila at yung renovations at pagpapaganda ng mismong tulay. Ito na yun mga kapo, napakahaba nito. Bawal po atang huminto dito sa gitna. Hindi ko lang sigurado pero may mga pangilan-ngilan talaga na humihinto katulad nito. Ito ang Panguil Bay Bridge na may habang 3.7 kilometers. Tinalo ng tulay na ito ang haba ng dating may hawak ng record bilang pinakamahabang tulay sa Pilipinas na San Juanico Bridge sa Samar, Leyte. Kakabukas lamang nito sa publiko noong ika-28 ng Setyembre ngayong taong 2024. Malaking pagbabago ang dala nito sa buhay ng mga taga Lanao del Norte at Misamis Occidental dahil ang tulay na ito ay nag-uugnay sa dalawang bayan ng tubod Lanao del Norte at Tangub sa Misamis Occidental. Kung dati ay
kailangan mo pang umikot ng 2 oras at sumakay ng Roro Ferry para makatawid sa kabilang parte, ngayon wala na daw 10 minuto gamit ang sasakyan ay makakatawid-tawid na lahat ng motorista. Ang laking ginhawa nito. At sa kasalukuyan, itong Panguil Bay Bridge na ang may hawak sa pinakamahabang tulay ngayon sa Mindanao area. So hindi ko lang sigurado pero huminto na rin tayo. Total may mga sasakyan at humihinto, may mga motor. Nandito lang po tayo sa pinakagilid pero ito na yung pinakagitna. Marami po mga motorista yung dumadaan dito sa tulay na ito. At kung hindi po ako nagkakamali, itong mismong kinalalagyan po natin, itong Panguil Bay Bridge, ito po yung pinakamahabang tulay dito sa Mindanao. Tignan nyo, ang haba nito. Wala tayong makakasama pababa. Tapos may part doon na maputik at kailangan nyo mag-iingat dahil madulas. Nadulas ako kanina kasi hindi ako nakahawak. Medyo basa yung dinadaanan natin. Pero nandito na tayo sa parte na dinadaanan natin na ito, may semento na. At kung naririnig nyo yung tunog ng lumalagaslas na tubig, indikasyon lamang mga kapo na malapit na tayo. Eto na yun mga kapo. Eto na oh. Ay, kita nyo yan. Wow. Grabe. Ang ganda. Tingnan nyo yan. Wow. Ang ganda. Nakita nyo naman yung mga pinagdaanan natin kanina na halos hindi ko alam kung saan na papunta dahil sobrang putik na at off-road at sobrang liblib na. Pero ito, yung pinunta natin mga kapo, ang ganda! Nakita nyo naman yung estado na dinaanan natin mula dun sa mismong main highway hanggang marating natin itong Barangay Malagandis na kung saan hindi natin inaasahan na ito pala yung bubungod sa atin mga kapo. Ito na yung tinatawag nilang Pagbilat Waterfalls. Wow! Ay, ito na! Nakikita ko na mga kapo. Hindi natin tinignan sa mapa yung mismong pupuntahan natin ngayong araw dahil gusto kong ma-surprise. Pero tignan nyo tong pupuntahan natin. Ito na yung welcome to Bulingan Falls, Lamitan City, Basilan. Wow! Ang ganda nito mga kapo. Tara, tignan natin. So I might have found a new young pain. Jenny, you will not stay the same. But I'll be waiting here until the end. Tulad nung sinasabi ko lagi sa inyo kanina nung pagdating pa lamang natin dito sa Basilan, napakalayo na po ng imahe ng Basilan kung ikukumpara natin yung mga naririnig natin ng mga panahon na talagang punong-puno ito ng karahasan at puro gera. Pero nung tayo na po yung mismong nakapunta dito, yung tayo na mismo nakapagmotor, na tayo na mismo yung solong pupunta para mag-explore dito sa Basilan, ako po mismo nakaramdam sa mismong mga kasamahan natin, sa mga kasamahan natin mga Muslim, na hindi nyo dapat katakutan itong probinsya ng Basilan. Bagkus, tulungan po natin silang makabangon dahil ito isa sa mga probinsya na napakalaki ng potensyal na maging isang sikat na tourist destination balang araw.
Sa mga nakakapanood po nitong video na ito, please wag po kayong magpapadala sa mga sabi-sabi ng mga iilan na delikado po dito sa Basilan. Bagkus ay suportahan po natin at tulungan natin makabangon itong Basilan Province na makawala sa stigma o sa imahe ng karahasan dulot nung nakaraan. Hindi po basta-basta madja-justify ng video na ito dahil ako po mismo na experience ko na safe magmotor dito sa lugar na ito. Kita nyo naman, nagmotor tayo sa halos mga iilan dito at nakipaghalubilo tayo sa mga kapatid nating mga Muslim. At dito ko naramdaman na mali pala yung imahe na iniwan nung nakaraan dahil ngayon ay unti-unti pong bumabangon at bumabawi ang Basilan pagdating sa turismo katulad nitong nasa likuran natin. I let you in, it ain't a sin with all this simulations. Your big fake smile will take a while to get rid of, but sorry, all we can see the good that we had changed. I won't let my feelings play a game, so I might as well remove your name. Jenny, you will not stay the same, but I'll be waiting here until the end. Binuhat yung motor natin. Oo. Grabe. Oy. At saya-saya naman ito. Kalahin nyo yun, madadala natin yung motor natin. Mga ilang minutes to, kuya? Mga 5 minutes lang. 5 minutes. Malapit lang pala yung Malamawi. Dahil gusto ko ng kakaibang adventure, kasama pati yung ADB natin. Wala. Ito, baba na tayo. Una muna tayong bababa. Uy, uy. Tara, tara. Yeah. Dami nagbubuhat. Dami. Double ingat natin ha. Ayun, nagtulong-tulong na sila. Ayan. Ayun na, nandito na yung motor natin. Nagtulong-tulungan nila. So, nandito na tayo sa Malamawi Outlet. O, kaway kayo, kaway mo. Mabuhay! Welcome to Pahali Resort, sir. So ma'am, magkano po ba yung entrance dito sa may Malamawi po? Yung entrance fee po namin, sir, is 600 per head. Pero consumable na po yun siya. Nandun na po yung entrance nyo, cottage, and may pagkain na po yun siya, sir. Dito sa Pahali Beach Resort, katulad nung binanggit nila dito, yung 600 pesos na entrance fee, yun na rin yung consumable nyo para sa pagkain. Isipin nyo na lang, hindi kayo nag-entrance fee. Yung ibinayad nyo sa entrance fee, yun din yung consumable ninyo para sa inyong kakainin. Pero makikita nyo naman, di ba? Nandito tayo sa mismong kubo, nandito tayo kumakain sa mismong gilid ng dalampasigan at napapansin nyo yung puting-puting buhangin dito mga kapo. Yung 600 na binayad natin na entrance fee na consumable, ito na agad yung kinuha natin. Ito na yung chili garlic tiger prawns na ito yung isa sa mga special na ino-order ng mga nagpupunta dito sa mismong beach resort na ito. Grabe mga kapo. Actually, wala po talaga ito sa plano. Kung nalaman lang natin doon kanina sa mismong Pantalan, doon sa may Happy Isabela Tourism Center na pwedeng madala yung ADV natin papunta dito sa Malamawi Island, hindi na po tayo agad-agad nagdalawang isip pa. Dahil gusto ko yung adventure na yung tipong tatawid tayo mula dito sa kabilang isla papunta sa kabilang isla. Dahil alam nyo na mahilig po tayo sa kakaibang adventure at itinawid talaga natin mula sa kabilang Pantalan papunta dito sa mismong Pantalan ng Malamawi Island.
Ma-experience man lang natin yung dagat. Oh, wow! Tingnan nyo yung buhangin dito. Para malaman nyo. Ayan oh. Oh, grabe puti. Grabe yung pagkapino ng buhangin dito mga kapoy. Ano? Oh. Sa sobrang puti nitong buhangin na nilalakaran natin ngayon, mula doon hanggang doon mga kapo, sobrang pino yung buhangin at puting-puti talaga. Wera biro, ang ganda ng buhangin dito. Ako na po nagsasabi sa inyo, huwag kayong matatakot na pumunta dito sa Sulu. Ayan o, tingnan nyo yung tanawin. Ayan na pala yun. Diyan pala tayo pumunta, nakita ako na agad. Akalain mo yun? Yung kalsada, tapos pinapagitnaan tayo ng puro mga bakawan o mga mangrove sa gilid ng kalsadang dinadaanan natin. Tapos nandyan ata sa pinakadulo ng mismong kalsada, ito na pala yung pupuntahan natin. Tingnan nyo to. Hindi ko ini-expect itong makikita natin dito. Kanan muna tayo, saka ko ipapakita yung kaliwang side. Tingnan nyo to mga kapo. Grabe, diretso-diretso. Wow! Tingnan nyo, ang ganda dito sa Looc, Sulu. Dito sa mismong kinalalagyan natin na malapit sa dalampasigan ng munisipalidad ng Looc, Sulu, meron ditong tinatawag na talaytayan o boardwalk na kung saan talagang tingnan nyo naman yung nasa paligid natin. At idagdag mo pa yung background ng mismong talaytayan na ito na puti yung buhangin, napakalinis ng tubig at yung mga puno ng nyog na talagang nagtataasan. Pinagsasama na po lahat dito sa isang lugar, yung isa sa mga lokasyon na talagang dadayuhin nyo kapag nakita nyo ng personal, lalong-lalo na kapag kayo mismo nakakita dito sa mismong kinalalagyan natin. Grabe, tignan nyo naman, saktong-sakto yung dagat, malinis at napakaputi ng buhangin mga kapo. Grabe. Kung doon sa mismong kabilang parte ng tinatawag nilang Mans Beach ay may overnight sa halagang 6,000 pesos, dito naman sa kabilang parte ng beach, pwede kayong mag-overnight sa halagang 500 pesos lamang. Itong mga cottages na nakikita nyo yan, pwede kayong magstay sa halagang 500 pesos, 12 oras na po yun. At kung sakaling may mga dala po kayong tent, pwede kayong mag-overnight dito sa mismong gilid ng dalampasigan o kahit sa mismong gilid ng cottages. Ibang-iba po ito sa personal, lalong-lalo na kung kayo po mismo yung nandito sa mismong kinatatayuan natin. Tingnan nyo, napakaganda ng dagat, maraming naliligo mga turista, wala pong banta ng kahit anumang negatibo dito sa mismong kinatatayuan natin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kung sakaling magagawi kayo dito sa Sulu, huwag nyong palalampasin na hindi mabisita itong Mans Beach dito sa Looc, Sulu. Pagkatapos kong ipakita sa inyo yung pinakalumang moske dito sa Tawi-Tawi, napag-alaman natin na dito rin sa mismong Sitangkay matatagpuan ang orihinal na kumanta na sikat na kanta noong dekada 80 at dekada 90 na Dayang-Dayang. At ito yung nag-iisang Miss High Noon. Siya yung original na kumanta ng Dayang-Dayang. Tagnan, kiring-kiring, dandayog na maistaring, ang alay kiring-kiring, ito na SM Philippine. Kiring pa kiring, kiring Philippine,
Pilipin ka Pilipin, pakiring ka pakiring, kiring ka dayang kiring kiringin. Ahay dayang dayang, ahay dayang dayang, dayang dayang tiring tiring. Tiring kiring sasayawin, binajaw kiring-kiring, pwede sa Pilipin. Ito ay nun kantang kiring-kiring. Ahay dayang-dayang, ahay dayang-dayang, kiring ka kiring-kiringin. Ikaw ang sasayaw, girl, ako ay kakanta, wag mag-alaala, minamahal rin kita. Ito si Cell SM Pilipinas. Napakapalad natin dahil isa sa mga kapitbahay ni High Noon nakapagtabi pa ng memorabilia. Tignan nyo, cassette tape to. Tapos yung album niya, lahat ito na-release sa Sabah, Malaysia. Ayun, nandito yung mga sikat na kanta niya, katulad itong tape. Yung dayang-dayang, kiring-kiring. Nagkaroon tayo ng pagkakataon na makita yung iilan sa mga cassette tape na original na kinumpos ni Miss High Noon. Tingnan nyo. Hindi pa to lahat, pinakita lang sa atin yung mga iilan. At katulad nito, yan, may mga volume 1. Lahat ng mga album ni Miss High Noon ay na-release sa Malaysia, kaya marami nagsasabi na yung kanta ni Miss High Noon ay Malaysian song, Indonesian song, pero lingid sa kaalaman ng karamihan yung mga kanta na na-produce ni Miss High Noon ay isang sinama song o isa sa mga native tribe dito sa may Sitangkay, Tawi-Tawi. Ayan, may nakalagay, Badjao. Ayan. Wow, tingnan nyo, halos lahat, napakadami nito. At ang isa sa mga nakakatuwa dito, katulad niyan, meron pa silang cassette tape. Halos lahat ng cassette tape, ayan pa po, na-preserve nila. Sira ka, bal paruliku, sabab tinawa ko serpo tabistu, bangka makaku, janji masih masiru, Tuhan du Diyos makataon. Minsan na bang sira kasuratan, padi po Diyos ay ko pinikilan. Bang makita karuangan, dua sukod min Tuhan. Minsan na rasa sinabalang, para saya nagka kapo masih dendam. Ambal duka doktor tak kalupa, karu ser mister mareum jantungku, ni elum kamatay kapo seku. Napakaraming lugar ang ating napuntahan ngayong 2024. Hindi ko po ito magagawa kung wala kayo at ang mga brand na nakasuporta sa aking ginagawang adventure. Kaya maraming salamat po sa mga sumusunod. Rada Travel and Tours, our trusted and official travel agency for assisting my tour packages across the Philippines. Immortal Motobag, our official travel bag companion. Fridcon Intercom, our official helmet intercom. Metastar, our trusted and official tire this year. At maraming salamat din po sa mga sumusunod. Helmet ni Balbon, our official helmet partner. Fastcat, our trusted Roro shipping line. Drive Plus Philippines, our apparel for this year. Motosay, our trusted motorcycle PMS shop located at Angelo Street, La Loma, Quezon City. Motoworld Philippines for providing our riding gears. Sir Cesar Villanueva of TPB for assisting and coordinating my travel adventure. At sa inyo pong lahat na walang sawang nanonood ng ating adventure, asahan nyo sa darating na 2025 ay marami pa po tayong pupuntahang mga nakakamanghang lugar at probinsya. Isang napakasayang taong 2024 ang ating nagawa. Hindi man naging madali ang bawat biyahe, pero andito pa rin tayo at patapos na ang taon
taon. Isa lang ang ibig sabihin nito. Isang panibagong paglalakbay muli ang magsisimula sa taong 2025. Hangad ko ang isang masagana at magandang kalusugan sa bawat isa. Happy New Year sa inyo mga kapo! Cheers!